andar na. Go na, green. Green color na tayo. Ako. Yun. Wait lang. Dilim mo yung tiga mo. Tayo Go na ulit. Wait lang. Mapakita ko sa inyo yung lugar na ito. Teka lang. Stop. Yan o. Dito tayo sa may Pampanga Street. Dito sa may Santa Cruz Avenue. Stop lang tayo kasi sila pa kulay red pa yung yung lights. So now we go now again. Tayo na. Ayan o. LRT yun o. Nasa taas. See? Ay! Ayan, nakatawid na tayo. Ito na yung gasoline station ngayon. Ayan, LRT yan. Pagkatapos, here dito na tayo sa gasoline station. Ayan. Ito na yung gasoline station dito, Global Oil. Gasoline station. CN, may taxi. Ayan. So, you know na where we are. Sa kabila, petrol station yon. Ayan o. There, petrol station yon. So, yun ang Pampanga Street o. Pampanga Street talaga tayo. There o. Lakad na tayo ha. Ito Global Oil. O. Yan ang Global Oil. Ito yung card ko. There. Yan ang card ko. Kaming dalawa dito. So, dito na mo tayo mag-stop tayo. Hi! Andito tayo sa bakery. Nag-stop na ako dito sa bakery. Pero ngayon, bibili ko kasi ng dark chocolate Favorite ko. Favorite ko yung dark chocolate. Meron sila ngayon. Ayun tayo kasi sa near the streets. Kaya may narinig kayong ingay. Ito, ayun yung dark chocolate. Yan, di ba? May dark chocolate. Bibili akong dark chocolate. Ngayon nakita ko. Ayan siya. Ayan, Pantera. Teka lang. Pandilan. Ano te? Dark chocolate. Magkano yun? Asan? Ito. 17. 17. Pagbilang isa lang. Ngayon lang ay gumawa ulit. Kasi ngayon lang ay gumawa ulit. Araw-araw. Hapon wala. Pag wala. Oo nga. Ay, hapon. Pero ngayong umaga meron Hapon pa to sa hapon din eh. Sa hapon din. Sarap kaya niyan. Lagi ko yung tinitignan. Silang. Pero ang lakas niyan. Kapag isa lang. Malakas sa katawan. Pil mo siya. Ito yung dark chocolate Sarap! Favorite ko yan Yan, ang dark chocolate dito sa akin. Hindi ko yung chocolate. Meron akong sukle, Ito ang 20 pesos ngayon dito sa Philippines.
Philippines 20 peso coin. Tara na! Eh, magkano yung isang balot ng ano? Wala na, bus na eh. Oo. Ano ba yan? Nagla-live ka? Yes! Kailangan ko eh. Thank you! Pinaulit tayo sa card ko. Iniwan ko lang yung card ko dito. Sa lutuan na ano, tinapay. Doon sa loob oh. Tamo, yun. Lutuan ng tinapay yun. Bakery to, right? Ano ngayon? August 18, 2023. Andito ako ngayon sa FU Seco Street, Santa Cruz, Manila na to. Ubus na kasi yung delight ko eh. Mag-remit na ako ngayon sa office. So, gagawin ko lang, ubusin ko lang tong dark chocolate ko. Yan. Then, I will walk again for may maingay